What's up mga kulog, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin na nakatutoy pag sa ganitong mga oras. Ayan, gising na gising. Ayan, hello po sa mga kumakain ngayon. Panampit mo, hoy. Nagugutom si Uncle Totoy sa mga kumakain dyan sa may Belfast Canteen. Yawards, oh. Ngayo ko pe. Ay, sa mga kumakain dyan, oh, marami pong salamat sa inyong pagtutoy lagi dyan sa may Belfast Canteen, sa may SM Fairview, no? Of course, laging nakatutok yan sa programa ni Uncle Totoy. Ang lakas ng radyo. Oo, ganon din siguro kalakas yung kainan dyan, no? Masarap siguro yung pagkain dyan. Ulam. Pinging ulam. Anyways, maraming salamat po, no, sa staff po dyan sa may Belfast Canteen, no? Sa inyong pagtutoy palagi sa ating programa. Kasama ang inyong Uncle Totoy Bato. Ayan. At syempre mga kabisyo, abangan nyo po, no, sa ating no. Next week po, no, simula Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, so meron tayong mga magagandang pag-uusapan mga kabisyo. At sana'y magugustuhan ninyo or ayaw ba ninyo or makakapag-isip-isip kayo kung ano ba yan, Uncle Totoy. Anyways, eto po, no, pinag-usapan po natin mga kabisyo yung kahalagahan po ng makauwi sa probinsya. Yung mga makabakasyon, no? Siguro matagal na kayong hindi nakauwi, no? Kaya kung ako sa inyo, mas maganda, no, ang pagbabakasyon sa lupang sinilangan na isang mahalagang activity yan, no? Na hindi lamang nagpapalakas ng mga personal at pamilya ng inyong mga ugnayan ninyo, kundi nakakatulong din kayo sa positive effects po ng inyong community. Siyempre, nakakatulong din sa economy ng inyong lugar pag ikaw ay gumagastos. Pero pag ikaw ay makunat pa sa chicharon, bulaklak na ilang araw nang hindi kinain, ay walang maitutulong yan. Oo, may mga ganon eh. Naglalabas lang ng pera kapag lasing. Kapag nakainom, lumalabas yung pera. Isa kalibog si Timel. Nako naman. Ay, nako. Shoutout kay Marichu Panoga dyan, no? Marami po salamat sa pagtutoy. Basahin na natin sa mga nag-comment sa ating fanpage. Sa Totoy Bato Official ang nakalagay ay mga dahilan kung bakit ayaw mo munang umuwi sa inyong probinsya. Ayan. Sabi dito ni Jason Lalunyo, Idol Totoy, good evening. Hindi makauwi sa probinsya kasi wala pang pera pamasahe, basic. Kailangan din ng pasalubong. Ayan, doble na, triple nga eh. Siyempre, meron kang pamasahe, kailangan mo ng pocket money. Yung gagastusin mo doon, magpapalibre pa. Magastos talaga. Evelyn Hernani, walay kwarta, Toy. Magastos pag uli mo, tigom pag kwarta. Yan, tama yan, no? Tigo mo na, no? Magsubi mo na. Jovelyn Panisan, sabi niya, kay Bisag di Pasko, mga yung pinaskuhan. Hindi lang yung galing sa Metro Manila, lalong-lalo na po yung mga OFW. Kaya bihira po silang umuwi kasi nag-iipon eh. Pag nakauwi, galing pala to ng Qatar. Akala mo kung Qatar talaga na country, hindi naman Qatar. Galing sa katrantaduhan. Ang bihira naman tong mga kabisyo natin. Pero anyways, mga kabisyo, ha? Gusto ko lang din i-invite din ikaw, no? Halimbawa, hindi ka na nakauwi sa probinsya, well, maganda siguro na it's high time na mag-ipon ka ng pera, mag-ininot muna. Sabi ko, dinadaan ko kasi biro, kung lagi kang kumakain sa labas, siguro, hindi mo na magluto ng pagkain muna sa bahay. Pwede naman kumain sa labas, no? Sa labas ng bahay, sa grahe. Oo. Pwede siguro. Yun yung masikreto. Napansin ko po mga kabisyo, kapag sweldo day, pag lagi po tayong lumalabas, kakain sa mall, grabe, magastos po, no? Yung ano pa, yung pamasahe nyo pa, yung kakainin nyo pa, ano pa, diba, iba't iba. Pag may nagustuhan na damit, bibili kayo. Hindi lang yan, may pabango pa. Samantalang pag nasa bahay lang, way ligo-ligo, tipid sa tubig. Tipid sa perfume, tipid sa damit, tipid sa labada. Nako, tipid talaga mga kabisyo. Literal po yan mga kabisyo. Nasubukan ko na yan sa bahay, hindi naliligo, tipid na tipid. Kaya lang, may magagalit sa'yo, yung makasamaan mo sa bahay. Nagagalit. Ay, nako. Okay, bukas Sabado, wala po tayong trabaho. Off po natin, no?
Saan ba si Uncle Totoy? Ay, si Uncle Totoy sa may bandang saan ba yun? Muntinlupa ba yan? Oo, hindi ko nga sigurado. Muntinlupa siguro yun. Abangan nyo lang po ang aking fan page, no, Totoy Bato Official. Balik tayo sa linggo, alas 11 ng tanghali hanggang alas 3 po tayo ng hapon para sa ating programang Sunday Showdown at Sunday Afternoon Special. At iniimbitahan po natin yung mga kabisyo po natin na nakatutoy ngayon, no? Grab truck driver, pahinante mo, Grab driver. Gusto ko lang din na makinig kayo. Simula din sa Lunes din, siguro linggo na, sa linggo, no? Uy, sabi ni Boy Pindot, uy! Oo, may importante tayong pag-uusapan, ha? Napaka-importante mga kabisyo. Matutuwa ka ba o hindi ba? Ano ba yan, Toy? Eh, siyempre naman. Sikretong malupit lang yan, ha? Dagang salamat, amping pirmi mga kabisyo. Ingat lagi. Have a wonderful weekend. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!